Mga dahilan kung bakit mahina ang linalabas na tubig ng iyong mga deep well pump o kaya ay puso. Ano ang dapat gagawin? Lahat po yan ay ipaniliwanag ko at sasabihin ko ang mga dapat gawin bilang isang kontraktor na nagkukontrata ng mga ganitong puso at saka mga deep well pump. Isa sa mga dahilan kung bakit mahina ang linalabas ng ating mga deep well pump ay hindi po malakas na tubig yung tinamaan nilang bukana doon sa ilalim ng lupa. Mahina. Ah, mahina. Kaya talagang mahina ang ilalabas. Ang dapat gawin ay, gaya ng sinasabi ko na dagdag bawas na tubo. O. Alam na yung mga ibang kontraktor dyan. Kaya lang yung mga ibang kontraktor talaga. Hindi ito alam na diskarte. Meron talagang kontraktor na pachamba-chamba lang talaga. Oh. Dagdag bawas. Oh maganap ng ibang layer ng tubig na mas malakas o kaya eh, baka nalampasan mo naman yung layer na malakas magbawas ka o ganun lamang po yon okay pabilisan lang tayo isa pang dahilan kung bakit uh, mahinang mahina ang linalabas ng ating deep well pump ay malalim po yung water level hindi alam po ito ng ibang contractor na naman meron gaya ng sinabi ko pachamba chamba ang minimum kasi ng kaya uh, kayang uh, higupin lang nito nung itong deep well pump na to ay 6 meters lang ang distansya mula dito sa pinaglagyan ng uh, deep fuel pump at hanggang doon sa water level niya. Kapag lumalim pa o bumaba pa yung water level ng 7 uh, 7 meters o oh, 8 meters, ay talagang mahina na ang inilalabas nitong uh, deep well pump na to. Kapag uh, ganon, Mm. Mga dapat gawin, ay mag-drilling ka lang ng mag magpalalim ka, magdagdag ka ng tubo hanggang makakita ka ng malakas na bukana ng tubig sa ilalim ng lupa yung may pressure para tataas yung water level. Ayan, para lumapit don sa distansya ng pump. Kaya lang ang mga ganitong diskarte, eh, yung magdagdag ng magdagdag ng tubo, syempre dagdag uh, gastos, magastos kasi maraming tubo. Di mahal lang yung mga tubo at saka mahal din yung mga labor kasi malalim na eh. Kung namamahalan ka sa mga ganong diskarte ay meron pang isang diskarte ito maghukay ka. Maghukay para ibaba yung uh, pumps doon sa baba para lumapit yung distansya na sa water level. Yan. Pero meron pang isang diskarte kung uh, ayaw mo itong dalawa. Uh, palitan mo itong pump kasi yung minimum lang ay uh, 6 meters ang water level ang kaya niyang higupin. Uh, lagyan mo na lang ng... Uh, submersible kasi yung submersible andun yung sa baba yung uh, makinang maghihigot ng tubig o kanon ng mga diskarte kapag uh, ganung uh, water level ang problema isa pang dahilan kung bakit maumina nga linalabas ng ating tipil pump ay nakatama ka nga ng malakas na bukana sa ilalim ng lupa. Kaya lang, ang problema, yung layer na yon ay nagplaplat hole. po, yun talaga. Mahina talagang ang linalabas kasi nga nagplaplat hole. Mm. Anong dapat gawin? Siyempre, kisingan. Alam na yan ng mga maraming kontraktor. Kisingan o kaya istruan. Yan, kising din, din yun. Kaya lang, tawag ay istro. Karamihan lang ng mga dipil pump na nakikisingan at saka mga istruan ay karamihan ay merong pagkahina. Kasi nga, nakisingan, siyempre, yung kissing, iscreen yon para hindi mag uh, salpukan yung mga buhangin, no? para hindi mag hole. Ayan, kaya may sagabal kapag hindi uh, hiniigop yung pump yung tubig sa ilalim ng lupa. Meron pang isang diskarte, kapag uh, nakukulangan ka talaga sa inilabas niyang tubig kasi nga, nakisingan, ay sa tabi niya, magdre-drilling ka ulit. Kung halimbawa, um, di 4 yun, eh, ka dito ng kahit dito lang na kisingan mo din. No? Ayan. Para i-combination mo, tularan mo itong uh, tutorial kong naunang in-upload ko na ito ng video. Tularan mo itong diskarte ito para dalawa ang paghigupan niya. Pero Ayan. kung ayaw mo yung kakising-kising na yan, ay simple lang, magdagdag ka ng magdagdag ng tubo, maghanap ka ng ibang mga layer ng tubig na quality na hindi nagplatatol at saka yung malakas na bukana. Malakas ang bukana niya. Ay, yun lang. Bukana o balong, eh, pareho lang ba yun? Eh, sa Ilocano ba yun? Ay, yun ba yung tinatawag na ubog? Eh, hindi kasi ako nakakasigurado eh. Hindi kasi ako Tagalog. Isa pang dahilan kung bakit mahina ang linalabas ng ating deep well pump ay ito. Napakasimple. Kaya lang, ang hirap itong hanapin kung minsan. Yung singaw. Singaw ang problema. Okay lang dito sa taas. Kung nagsisingaw dito sa mga packing ng pam o dito sa taas, tapal-tapalan mo lang ng mga malagkit na lupa, okay na. Ang problema, kung ang uh, nagsisingaw ay yung tubo na ibinaon mo. Kapag doon nagsingaw, ay yun ang <laughs> malaking trabaho. Kasi bubunutin mo, papalitan mo. Karamihan na nagsisingaw ay doon sa pinagdugtungan uh, ng tubo, doon sa kupling. yon ang karamihan, kaya ayaw kong nagkukupling eh. Hindi na ako gumagamit ng kupling, wini ko na lang para mas sigurado. Kasi kahit maigpit ang pagkadugtong mo yung tubo, kapag ipinipilit nyo yung binabaon na yung tubo, ayun, may tendency ng uh, ano yun, lumuluwang o lumuklukay. Kung nakuma, tubo, adyay pupling. O kaya, ay eh, kung matagal na nga uh, puso o kaya deep ay eh, baka nagkabutas na yung uh, tubo, kaya nagkakasingaw, ayun, humihina. Kung minsan, talagang wala na, totally. Kung malaki yung singaw, totally. Wala nang ilabas na tubig. At kahit bago yung tubo na yung ibabaon, bagong bago, ay nako, meron po tayong tina sinasabing pak defect na biktima na ako dyan minsan noon kasi lahat ng problema dito sa at taas, chinikap up ko lahat pero meron pa rin singaw ang nangyari, binunot ko yung tubo chinikap up ko yung uh, tubo na bago, talagang hindi mo makikita kapag matalang ang gagamitin mo kasi meron akong nakitang singliit ng karayom na butas na hindi makita ng mata. Bu Uki lang siguro kung gagamit ka ng uh, Microsoft. Ang ginawa ko, linagyan ko ng tubig. Ayan, nakitang tumagas. Ayan, kaya simula nun, uh, kahit bago yung ibabaong kong tubo, ay dinodouble check-up ko para hindi ako mag-doble trabaho kung sakali. Mahirap ang magbuno. Mm. Isa pang mga dahilan ay yung ilisi ng pump. Hmm. Simple na lamang po yun. Siyempre, check upin mo kasi kung minsan ay na uh, nabubungian yon Yung ilisi niya, nabubungi. Tama ba? Yung pagtatagalog ko. pasensya na. Sa pagtatagalog kasi hindi ako tagalog kaya maraming wrong grammar. Intindin ninyo na lang. Ang importante ay naintindihan ninyo ng konti. Bakit nasale itong uh, na to? Kasi minsan nabiktima na naman ako dito. Bago nga yung pump, bakit lahat ng problema chinik up ko, Mahina pa rin hanggang binabaklas ko yung uh, pump na ko. Factory defect na naman. Yung ilisi, bitak. Ayun. Kasi kapag unang kisteng, syempre marumi pang linalabas. May linalabas na buhangin, mga bato. Ayun ang problema. Yung mga bato ay naisisiksik sa mga ilisi ng pump. ayon, Kaya humihina. Kaya kapag mabato ang linalabas kapag nagtitesting kayo at biglang humina. Ayun. Baklasin nyo yung uh, pump maraming na bato na naisiksik doon sa ilisi Mm. Yon. ang mga dahilan kung bakit humihina ang mga linalabas ng mga deep well pump natin. Uh, yun yon lang ang naalala ko ngayon ah. Ewan ko kung meron akong nakalimutan. Kasi tao, -ta tao lang tayo na kung minsan ay nakakalimot. Pero kapag eh, yan, yung uh, aking nakalimutan, comment lang para paliwanag ko o kung meron kayong mga hindi naintindihan sa aking pagtatagalog kasi maraming wrong grammar. At mayroong kayong gustong itanong ay comment nyo lang dyan sa baba at isa-isain ko po isa-isain ko pong sagutin at ipaliwanag ang inyong mga katanungan. Kung nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag naman sana ninyong ipagdamot na pindutin ang dapat nyong pindutin dyan sa baba para naman ganaan tayong mag-upload ng mag-upload ng ganitong content. Mm -hmm. Okay. Hanggang sa muli. Maraming salamat ang inyong lingkod, Boy Berto.